ang infrared sensor na LED kasi nasira. Ngayon, kabitan natin. Ay nako, nalaglag pa tuloy. Umaambon na yun. Kasi ito, para sa gabi ito pag ginagamitan ng infrared sensor, pag may lumapit na tao o kahit hayop, post mo muna nih. In-overtime ko na kasi mas maganda kasi yung gabi ito iayusin. Kasi automatic mag-iilaw kasi yung infrared pang gabi na setting yun. Ito ay LED na floodlight. Pagkatapos ito ay 220 volts. Kala ko kasi yung sira nito ay yung infrared sensor. Kaya sinubukan ko doon sa infrared. Wala siyang problema doon kasi may lumalabas na kuryente. Kaso lang ayaw umilaw yung floodlight dito. Ibig sabihin yung floodlight yung problema. Kaya pinalitan na natin ang floodlight. Pero itong floodlight na to ay repair ko din kasi nawala din dati ang ilaw nito. Ang ginawa ko, inayos ko muna siya. So ngayon pwede nang pakinabangan ulit. Kasi mahal yung LED floodlight na 220 volts. Lagyan natin ng electrical tape para sigurado. Okay. So, lipat doon sa infrared sensor. So, ito yung infrared sensor niya. Kabit na natin dito. Ito pag nailawan, hindi mag-function to. So, kailangan gusto niya madilim. Ganon yung
trabaho ng infrared. Okay. So, try natin patayin yung ilaw. Kung mag-function ba siya. So, ayun. Umilaw na siya. So, ganun lang. Okay.